Magandang maulang gabi, Pilipinas. Kwentong politiko na naman at oras na muli para pag-usapan ang mga kaganapan sa politika ngayong maghapon. Araw ngayon ng Biyernes, July 28, 2023. Ako po si Milea Moreno. At magandang gabi pa rin sa'yo, Partner Gigo. Magandang gabi, Partner Milea. No? Masaya ako nandito ka ngayon. Ayan, at sa ating mga taga-subaybay worldwide, mahababang kwentuhan na naman ito, kaya tutok lang. Ako po, si Gigo Postolero. Narito na ang ating politiko headlines ngayong gabi. Senatora Amy Marcos pinabulaanan ng issue ng umano'y alitan kay PBBM. Aniya, normal lang naman daw ito sa magkakapatid. Samantala, ang relasyon naman ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at Vice President Sara Duterte doing good ayon sa kongresista. At politikong si D.V. Saveliano itinilaga bilang Agri Undersecretary. Para sa ating Politi-Who of the Day, The Who, itong politiko couple na kinupitan ng kanilang mga alagad. Opo. At sa ating namang politiko snitch, Congressman Erwin Tulfo, karir ang pagbalik sa government service sa kaniyang pagiging early bird. Sa detalye ng mga balita, iginiit ni Senadora Amy Marcos na walang girian sa pagitan nila ni Pangulong Bongbong Marcos. May report si Kim Mangunay. Pinabulaanan ni Senadora Amy Marcos na mayroong girian sila ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasunod na rin ito ng pambabatikos nito sa ilang pulisiya ng administrasyon ng kanyang kapatid. Ayon kay Amy, hindi siya kritiko, bagkus ay tinutulungan niya ang Pangulo upang mapaganda ang pamamalakad nito. Giit pa ng Senadora, dumadaan din sila sa konting conflict tulad ng isang normal na pamilya. Dagdag pa nito, nandito siya upang protektahan si Bongbong at ang pangalan ng kanilang pamilya na matagal nilang pinaghirapang linisin. Samantala, sinabi rin ni Amy na hindi siya sasanib sa minorya sa Senado na kinabibilangan ni na Senator Coco Pimentel at Risa Hontiveros dahil pagod na umano siya maging political butterfly. Ako si Kim Mangunay para sa Kwentong Politiko. Tiniyak ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na okay ang relasyon nila ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ito ni Romualdez makakaang makuhaan silang dalawa ni VP Sara ng larawan noong departure speech ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bago ito umalis patungong Malaysia. Sa naturang picture ay makikitang masaya habang magkasabay na naglalakad sina Romualdez at Duterte. Nakahawak pa si VP Sara sa braso ni Romualdez at sila ay parehong nakangiti. Magugunita na lumabas ang issue na may tensyon sa pagitan nilang dalawa noong makaraang magbitiw si Duterte sa Lakas CMD kung saan siya ang chairperson habang si Romualdez naman ang Pangulo. Yan, mabuti na't malinaw. Samantala, nagtalaga naman ng mga bagong opisyal sa gobyerno si Pangulong Bongbong Marcos at isa na nga rito, ang isang dating gobernador sa Norte. Kung sino yan, ibabalita yan sa atin ni Aileen Taliping. Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang dating gobernador ng Ilocos Sur na si Deogracias Victor Saveliano bilang bagong Undersecretary ng Department of Agriculture. Kasama ang pangalan ni Saveliano sa listahan ng mga bagong presidential appointee na inianunsyo ng Malacanang. Si Saveliano ay dating gobernador ng Ilocos Sur at naging kongresista din ng unang distrito mula 2016 hanggang 2022. Ang bagong opisyal ng Department of Agriculture ay asawa ng aktres na si Dina Bonivi. Itinalaga rin ng Presidente si Fatima Alia Dimaporo, dating kongresista ng Lanao del Norte, bilang Undersecretary ng Department of Social Welfare and Development. Ang ibang appointees ay tinilaga sa iba't ibang ahensya ng gobyerno gaya ng DILG, Department of Tourism, Department of Foreign Affairs, Presidential Communications Office, DHSUD at Office of the Executive Secretary. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Ayun,
let's hope for the best para sa ating Department of Agriculture. Punta naman tayo sa iba pang mga balita. Nananawagan si House Minority Leader at 4-Piece Party List Representative Marcelino Libanan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bitawan na ang pagiging kalihim ng Department of Agriculture. Ayon kay Libanan, mas mainam na ipaubaya na lamang ni Marcos ang DA sa sinumang mapagkakatiwalaan at kwalipikado sa posisyon. Paliwanag ng kongresista, masyadong nahahati ang atensyon ng Pangulo dahil sa gampanin bilang Chief Executive at iba pang tungkulin bilang pinakamataas na leader ng Pilipinas. Sa ngayon, si Marcos pa rin ang nanatiling Agriculture Secretary. Hinatulan naman ng guilty ng Office of the Ombudsman si dating Anti-Red Tape Authority Director General Jeremiah Belgica sa kasong grave misconduct kaugnay sa reklamo ng isang telecommunications company. Ito ay matapos mapatunayang lumabag si Belgica sa iba pang pag-issue ng resolusyon noong 2021 sa otomatikong pag-aproba o pag-aruba sa assignment ng frequencies ng National Telecommunications Commission sa Now Telecom Company. Pero noong 2018, naglabas ng kautusan ng NTC sa selection process para sa bagong major player at lumalabas na ang Dito Telecom Company lamang ang kumpanyang lumalahok at napili rito. Mahaharap ang mga dating opisyal sa multang katumbas ng 1 taon nilang sahod habang hindi na rin po pwedeng manilbihan sa gobyerno ang tatanggalan din sila ng retirement benefits. Ilan pa sa mga dawit sa reklamo ay sina dating Deputy Director General Eduardo Bringas, Division Chief Cheryl Pura Sumagi, Director Jedrek Nang at Director Melanie Salvadora Aspirin. Naniniwala si Senator J.V. Ejercito na hindi lang dapat matapos sa resignation ang 18 matataas na opisyal ng Philippine National Police na sangkot umano sa iligal na droga. Ayon kay Ejercito, dapat sampahan ng kaso ang 3 Brigadier General at 15 Colonels na napatunayang sangkot sa droga batay sa investigasyon ng 5-man Advisory Council at nagresulta sa pagtanggap ng courtesy resignation nito. Kaya hinimok ng Senador ang PNP at DILG na maging magandang ehemplo sa mga Pilipino at sampulan ang mga sangkot na pulis. Paliwanag ng mambabatas, hindi natatakot ang mga kawatan kung walang makakasuhan at makukulong. Yan, dapat lang talaga na may managot, ano? Foreign policy is set by the executive, not by the legislative. Ito ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasunod ng hakbang ni Senator Risa na himukin ang Department of Foreign Affairs na iakyat sa United Nations General Assembly ang issue sa West Philippine Sea. Ayon kay Marcos, hindi trabaho ng lehislatura ang mga issue kaugnay sa foreign policy tulad ng sa WPS dahil ito ay tungkulin ng executive branch ng gobyerno. Maaari namang maghain si Hontiveros ng resolusyon, pero malabuan niya ito na magbunga katulad ng isinusulong ng senadora. Punto pa nga ng Pangulo, ine-entertain lamang ng United Nations ang gobyerno at hindi ang mga sangay nito. Kasunod ng matagumpay na state visit ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malaysia ay ibinida nitong lilikha ng libo-libong trabaho ang mga naselyuhan nitong investment. Nagbabalik si Eileen Taliping. Tinatayang mahigit 100,000 trabaho at oportunidad ang malilikha para sa mga Pilipino sa naselyuhang investment pledges sa 3 araw na state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Malaysia. Ito ang inihayag ng Pangulo mula sa $285 million na investment pledges na nakuha nito mula sa pakikipagpulong sa malalaking negosyante sa nabanggit na bansa.
Ayon sa Pangulo, marami sa nakausap nitong business leaders ay interesado sa food processing industry, multi-service digital platforms, aviation at aviation maintenance support services sa Pilipinas. Interesado rin anya ang mga negosyante na mamuhunan sa manufacturing, logistics, water at wastewater treatment facilities, pati na sa infrastruktura na kapag nagsimula na, ay tiyak na magbibigay ng maraming trabaho para sa mga Pilipino. Sinabi ni Pangulong Marcos Jr. na trabaho para sa mga Pilipino at pamumuhunan ang magdadala ng magandang kinabukasan at pag-unlad, kaya patuloy na nagtatrabaho ang kanyang gobyerno para makamit ang adhikaing ito ng kanyang administrasyon. Ako si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Nag-issue si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng Executive Order No. 36 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin na nag-aaproba sa pagbawas at pag-alis ng buwis para sa mga real property ng Independent Power Producers o IPP. Batay sinilagdaang EO, ang Independent Power Producers o IPP ay ino-operate ng Build, Operate, Transfer o BOT scheme contracts kasama ang government-owned o controlled corporations. Batay sa isinaad ng EO 36, sakop ng pagbawas at condonation ang lahat ng liability sa real property taxes sa calendar year 2023. Ipapaubaya naman sa magiging assessment ng LGU ang pagpapatupad ng condonation o bawas interes sa babayaran ng mga IPP. Isinasaad din sa EO na ang lahat ng real property tax payments ng IPP para magsilbing bayad sana sa nakaraan ay ikakarga na lang sa kanilang babayaran sa hinaharap. Kaugnay naman ito'y inatasan ang lahat ng kinauukulang ahensya ng pamahalaan na ipatupad ang nasabing direktiba. Good job, PBBM! Inihain sa Senado ang isang resolusyon upang imbestigahan ang mga potential risk sa panukalang merger o pag-iisa sa Land Bank of the Philippines at Development Bank of the Philippines. Sa inihaing Senate Resolution 697 ni Senador Sherwin Gatchalian, layo nitong tukuyin ang mga epekto ng merger sa umiiral na batas ng bansa. Ayon kay Gatchalian, dapat timbangin ng Senado kung magiging mabuti ba sa bansa ang pagsasama ng dalawang government bank sa sektor ng agrikultura, infrastruktura at sa mga micro, small, and medium enterprise. Sisilipin din sa ikakasang investigasyon kung magdadala ba ang LBP-DBP merger ng matatag na ekonomiya o lalo nitong ilulugmok ang bansa sa financial market stress. Hinamon ni Senator Amy Marcos ang pamahalaan na patawan ng preventive suspension o tanggalin ang mga opisyal ng Department of Agriculture at Bureau of Customs na sabit sa smuggling ng mga produkto. Ang hamon ng senadora sa gobyerno ay kaugnay na rin sa pagtanggap ni Pangulong Bongbong Marcos sa pagbibitiw ng 18 na opisyal ng Philippine National Police o PNP na idinadawit sa kalakaran ng iligal na droga at ang banta ng Pangulo sa kanyang nagdaang SONA na bilang na raw ang araw ng mga smugglers at hoarders sa bansa. Ayon kay Senator Marcos, maaaring bigyan ng ultimatum ng Presidente ang Department of Agriculture at Bureau of Customs dahil batid naman na hindi maglalakas loob ang mga smugglers kung wala itong kasabwat sa loob ng nabanggit na ahensya. Katunayan na niya, tukoy naman na kung sino-sino ang mga big-time smugglers sa bansa at may mga intelligence report na susuporta sa mga alegasyon. Gate pa ng mababatas, tulad ng ginawa sa hanay ng PNP, ay ganito rin ang gagawin sa DA at BOC kung saan ang mga opisyal na may matitinding report ng katiwalian ay dapat nang simulan sa pagsipa sa pwesto, imbestigahan at kung mapatunayan ay sampahan ng kaso. Hindi naman malaman ni Senator Amy Marcos kung ano ba ang pumipigil sa DA at BOC para tugisin at kasuhan ang mga smugglers sa kabila ng batas na anti-smuggling law. Sa aspeto naman ng pagtatalaga ng anti-smuggling SAR,
Ipinauubaya naman ni Senator Marcos ang desisyon sa kanyang kapatid na Pangulo. Naniniwala si Senator Christopher Bongo na hindi na sapat ang pagbuo lamang ng mga task force tuwing may mga kalamidad. Ginawa ng senador ang reaksyon sa gitna na rin ng matinding epekto ng pananalasa ng bagyong Egay sa bansa. Dahil dito, muling giniit ni Go ang pangangailangan na maipasana ang panukalang pagbuo ng Department of Disaster Resilience. Binigyan diin ng senador na tumitindi na rin ang epekto ng mga kalamidad sa bansa dulot ng climate change kaya't kailangan nang matutukan ang mga hakbang ng pagtugon sa mga ito. Kung isang cabinet secretary level aniya ang mamamahala sa mga hakbang kaugnay sa kalamidad, ay mas magiging mabilis din ang pagtugon dahil madali ang koordinasyon sa iba pang ahensya ng gobyerno. Sa aming pagbabalik, mga Rizal politikos kinakatok sa panukalang pagpapatayo ng Binangonan Talim Island Bridge. At Carcar City Mayor Patrick Barcenas sinuhulan ng wedding expenses refund ang nakaraang kasal na hindi dinaluhan dahil sa bagyong Egay. Pero sa ngayon, heto muna ang ating politiko highlights. Kaugnay sa ilang mga kwentong politiko sa rehiyon, makakakwentuhan natin dyan si April Magaling. Para sa ating mga kwentong politiko sa rehiyon, simulan muna natin yan sa Mindanao. Kinumpirma ng hanay ng sandatahang lakas ng Eastern Mindanao Command ang pagkamatay ng isa sa dalawang kilalang top leader ng NPA matapos ang ilang minutong engkwentro nila sa Barangay Libertad, Gingog City, Misamis Oriental noong Miyerkules lang yan, July 26. Kinilala itong si Junicio Micabalo alias Muling na ayon sa Ismencom, si Muling ang tumatayong NCMRC Regional Secretary na sangkot sa paglabag sa international humanitarian law. Inilatag rin ng AFP ang nakumpiska nilang mga malalakas na armas, bala at maging ang ilang mga dokumentong ginagamit ng nasabing terrorist group. Tuloy naman ang panawagan ng hanay ng AFP sa natitira pang mga rebelde na sumuko na kasabay yan ng pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na amnestiya sa mga ito. Samantala sa Visayas, wedding expense refund, yan ang naging alok ni Carcar City Mayor Patrick Barcenas sa isang couple na hindi natuloy ang kasal bunsod ng pagiging absent ng alkalde bilang civil wedding officiator. Sa kamakailang pahayag ni Barcenas, ipinaabot niya sa mag-asawang umano'y taos puso niyang paumanhin na aniyay naipit lang siya sa sitwasyon ng masamang panahon, dahilan para hindi siya makabalik agad ng Carcar mula Maynila. Ipinangako naman ni Barcenas na kanya nalang babayaran ang nagastos ng mag-asawa sa nakansela nilang kasal at handa rin umano niyang sagutin ang reception para sa nakatakda nitong kasal sa August 1. Matatandaan na sa pamamagitan ng social media, ipinarating ng soon-to-be wife ang pagkadismaya niya kay Mayor Barcenas dahil sa umano'y walang maagang abiso nito sa pagkansela ng kanilang civil wedding. Sa Northern Luzon, ikinasa ng Abra Provincial Government ang pagdedeklara ng state of calamity ngayong araw dahil sa pinsalang idinulot ng bagyong Egay sa kanilang kalupaan.
Ayon sa pinakahuling ulat mula sa PRRMC, nakakaranas ang Abra ng matinding pagbaha at ilang pagguho ng lupa na nakakaapekto sa higit kumulang 40,000 pamilya o halos 200,000 individual. Ayon naman sa ulat, hindi bababa sa 24.6 milyon ang pinsala sa iba't ibang sektor at mahigit 26.9 milyon naman sa agrikultura. Tumungo naman tayo sa Rio ng Calabarzon, dasal at pakikisimpatya. Yan ang unang naging hakbang ng punong bayan ng Binangonan Rizal na si Mayor Cesar Inares sa insidente ng paglubog ng maliit na bangka sa Laguna Lake kahapon patungong Talim Island. Kasama ang may bahay nitong si Dr. Rose Marta Calianta Inares, pinangunahan nila ang prayer vigil sa Pretil Port para sa higit 30 na biktimang nasawi ng insidente. Ayon naman sa ulat, overloaded ang nasabing motor bangka nang pumalaot ito sa pantalan, kaya naman sinuspindi na ng Marina ang safety certificate na operator nitong Aya Express. Nakatakda namang imbestigahan ang operator sa oras na matapos nila ang rescue at retrieval sa lugar. Tiniyak naman ni Mayor Cesar na bukas ang kanyang opisina at iba pang mga local government agency para tumulong na mailibre ang hospital bill ng mga nakaligtas na pasahero maging ang pagpapalibing ng mga nasawing biktima. Nagpahayag na rin ng pakipag-ugnayan si Rizal Governor Nina Inares sa LGU para ipaabot ang umano'y tulong at suporta ng Kapitolyo. Gayunpaman, dumadagungdong sa social media ang panawagan ng mga Rizaleño sa kanilang mga lider para magpatayo ng tulay na magkokonekta sa Binangonan proper at Talim Island. Habang sa bayan naman ng Taytay, nagbabala ang kasalukuyang kapitan ng Barangay Dolores na si Roy Tapawan sa bagong modus umano ngayon sa kanilang komunidad kung saan dumadagsa ang mga kumukuha ng business permit sa kanilang tanggapan dahil sa pangakong ayuda sa mga residente. Ilang araw na raw binabagabag ang barangay local official sa biglang dami at bultuhan o grupo-grupo pa ang kumukuha nito. Saad ni Tapawan, bagamat nung unay masaya pa siya sa dumaraming negosyo sa kanilang nasasakupan, ikinaalarma naman niya ang confession ng isang matandang aplikante na ang nasabing dokumento ay hindi para sa negosyo kundi para sa 3,500 ayuda na ipinangako mula sa hindi pinangalan ng ahensya. Ikinagulat ni Kapitan ang balitang ito na maging ang Taytay Municipal Business Permit and Licensing Office anya ay walang ideya sa nasabing modus. Kaya buwelta nito sa taong nasa likod ng panguutos sa mga residente. Kung sino man po ang nasa likod nito, huwag niyo pong lukohin ang aking mga kabarangay. Kung saan namang intention niyo o hindi po tama na niloloko nila ang aking mga kabarangay. Malayo pa po ang eleksyon. Magtrabaho po sila. Huwag nilang lukohin ang aking mga kabarangay. Hindi po ako papayag dito. Hindi po ako papayag dito. Magtrabaho po sila. Huwag po tayong paloloko rito sa magbabayad kayo ng 250 pesos at bibigyan kayo ng 3,500. Malaking kaloko po. Walang tumulong na may hinihingi na kapalit. Ako si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Yan, ready na ba kayong makidahu at makitrika sa buhay politiko? Ito talagang si partner Jigo, kahit maulan, may trika. At siya na rin ang bahala sa inyo dyan mamaya sa aming pagbabalik. Eto na, game na muli tayo sa ating Hulaan Blues, kaya i-ready na ang mga tenga. At ang daho natin ngayong gabi ay ang isang politiko na bumilog raw sa gulat ang mata nang makita nito ang kanyang credit card bill. Paano naman kasi sumobra daw sa laki ang amount ng dapat niyang bayaran matapos kupitan ng mga staff ang misis niyang feeling millennial. Ayon sa ating scooper, sinibak na sa trabaho ng ating bidang politiko ang mga nasabing empleyado na pinagkatiwalaan ng kanyang SME para humawak ng credit card nito. Naging tropa raw ni SME ang mga staff na tumataginting ang sahod kung ikukumpara mo sa mga normal na swelduhan ng mga alalay. Sa sobrang tiwala, hindi na raw napansin ng politiko wife na sinasalakay na ng mga staff ang credit card niya
para mag-shopping spree ng kanilang mga personal needs and wants. Nabisto na lang raw ito nang dumating ang bill kay political subject. At dito nagkalabasa ng mga sekreto habang mistulang tulog sa pansitan si Esme. Bagamat dismayado daw ang mag-asawang kinupitan, hindi na sila nagsampa pa ng kaso sa mga bantay sa lakay ng mga staff at i-endo na lang ang kontrata para hindi na kumalat ang issue. Pero as usual, hindi pa rin nakatakas sa matatalas na tenga at dila ng Marites ang issue at nakarating ito sa ating scooper na ani ay kilalang rich naman raw itong si Esme na dumoble pa ang yaman nang mapangasawa niya ang opisyal na muling nanalo sa nakaraang halalan. Clue! Makikita niyo ang pangalan ng female personality sa tindahan ng spare parts sa Pasay City. Habang itong politiko ay palagi ring nagpupunta sa nasabing syudad. Hep hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika't pasadahan natin ang ilan sa mga political snitch this Friday. Ayan, happy weekends everyone. Mukhang kinakarir naman uli ngayon ni dating DSWD Secretary at ngayon CIS Party List Representative Erwin Tulfo ang pagbabalik serbisyo niya sa gobyerno. Sa nakaraang post kasi ng kongresista, ibinahagi nito ang anyay early bird mode eksena niya para sa second day nito sa Kongreso para sure ang umano'y productive day. Bilang patunay, makikita rin sa larawan na solo o marami pang mga bakanteng upuan sa palibot ni Tulfo bago siya lapitan ni Congressman Eric at Edvic Yap. Mukhang si Kong Tulfo na yata ang mabibigyan ng best attendance in the house. Hirit pa ng bagong kongresista, wala bang reward dyan? Good job po sa pagiging early bird. Pero, sige po, mag-request tayo ng award. Ayan. Samantala, ayos at kakaiba naman ang naging post for picture ni Pakil Mayor Vince Soriano nang mapadpad ito sa Molo Mansion sa lungsod ng Iloilo kamakailan lamang. Paano naman kasi? Ginaya lang naman ng inyong lingkod ang postura na nag-iisang iconic concrete statue ng UP Oblation. Ayan makikita natin dyan. Mistulang biglang naging malikhain ang isip ni Yorme nang makita nito ang maliit na abandonadong wishing well sa tapat ng nasabing establishmento kung saan siya nag-post ng malaoble. Ayan. Ayon naman kay Soriano, dahil wala siyang oras para bumisita sa nasabing sintang paaralan, siya na ang tila nag-adjust at napagkatuwaan niyang gayahin na lang ang iconic symbol ng University of the Philippines. Eto naman, wala namang na-miss na opportunity si Vigan City Consi Janina Medina Fariñas para makiosyoso sa trending ngayong Barbie the Movie. Kasama ang kanyang mga kambal na baby girls, pinanood nila ang minsang naging kontrobersyal na foreign film. Pero mukhang imbis na ang mga kiddos ang makarelate sa film, mas parang may naging hugot pa nga si Consi Janina mula sa litanya ng karakter ni Barbie na aniya, mothers stand still so that daughters can look back to see how far they've come. Habang sa mga photo na ibinahagi naman ni Fariñas, triple naman sila in pink. Yan, ang OOTD, ang aura ng mag-iina nag-ala Barbie din sa isang Barbie frame. Kung di pa kayo nakakanood ng Barbie, manood na kayo Nagbigay aliw naman sa mga kababayan ni General Luna Mayor Matt Florido ang pinakabagong TikTok post nito, kung saan happy vibes ang mood ni opisyal na karir ang pagsayaw ng mala Little Miss You.
Sa nasabing video, ngiting tagumpay pa ang alkalde at feel na feel ang music. Miss Tulang, bumigay na nga sa TikTok si Yorme na talaga namang almost nakafocus na sa cam ang mapuputi nitong ngipin na anya. Good vibes lang, madlang people. Matatandaan na kamakailan lang ay nakipagsagutan si Florido sa dating alkalde ng bayan dahil sa issue ng umano'y pangbubuli nito sa mga third gender. Grabe si TikTok, no? All genders and all ages na ang naaabot. Samantala, the wait is over dahil officially married na ang actor turned politiko na si Arjo Atayde at sa kanyang longtime girlfriend na si Maine Mendoza o dating nakilala bilang Yaya Dab. Intimate ang naging kasal ng dalawang personalidad na tanging mga malalapit na kamag-anak at kaibigan lang ang imbitado sa nasabing kasalan. Sa post na ngayon, new Mr. and Mrs. Atayde, very happily married. Mababatid sa mga prenup pictures na feel ang jolly but sweet personality ng couple. Ayun, partner, no, marami rin nag-aabang dyan, no, sa pag-iisang dibdib ni Arjo at ni Maine, di ba? Talaga naman. Good job. Yan. Congratulations po, Yaya Dab. And sana maging maayos ang inyong pagsasama. Yun. Okay. At syempre, kahit maulan pong ang ating panahon ngayon, mag-iingat po tayo dahil ang ilan sa mga probinsya, no? Sa probinsya Baha. namin, sa Bulacan, Ay, naku po. marami na ang binabaha, kaya mag-iingat po tayo. Ayan. Ayan. At syempre, yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Happy weekends po sa bawat isa and stay safe po. Ako po si Milea Moreno. At ako naman si Jigo Postolero. Magkita-kita ulit tayo sa Lunes, alas 8 pa rin ng gabi para sa mga kwentong politiko. Muli magandang gabi.